Ito ang dahilan kung bakit naglakas loob na po akong lumabas at ilantad na ang buong katotohanan tungkol sa mga kasinungalingan na ipinakakalat ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng binuo nilang organisasyon na kung tawagin ay Mandirigma. But the question remains from many, like, does Dolly still have a conscience? Is there still hope that she can change her ways for the better? Are the things she's doing now against her will? Well, for me, I think not. Because she has also deceived so many brethren by means of molesting them. She made the brethren believe that Mark had a child with me, and not only that, she did a lot more evil things which were all for her benefit. I was not even aware that she already used this made-up lie of me allegedly having a child named Rina with Mark. These brethren from around the world apparently remitted money to her name without my knowledge. Each person donated a lot, and I was unaware until somebody from Canada sent me a private message on FB asking where the DNA results were. Her name is Kamonita Makale Andres. She asked if I and Rina have really gone for the DNA exam. And because I was not aware, because Dolly did not tell me anything at all, I told Kamonita that we didn't have to go to DNA exam as Ka Eduardo saw Rina in person already and acknowledged her existence. Apparently, Dolly told her she has the results already, but she got instructions from Central not to release it yet. Dolly was even using Central for her alibis. She told Kamonita that if she shared with her the DNA results, it might leak from Kamonita's side. Kamonita sent me the exchange of their messages from the start and even forwarded me a copy of their transaction receipt. Dolly was making money out of Rina's DNA test. Hindi ko alam kung bakit ako nagsalita ngayon sa inyo. Pero naglakas loob na ako. Dahil sa hindi ko na matake. Ang lahat ng mga gusaling ito ay itatayo una para sa kaluwalhatian ng Panginoong Diyos. Para sa kaluwalhatian ng Panginoong Diyos. It should not offend the religious sensibilities of the members of the church.
Ang ganda ng term na yan. It should not offend the religious sensibilities. It should not offend the religious sensibilities of the members of the church. Yun. It should not offend the religious sensibilities of the members of the church. Yun. Ibang-iba na iglesia ngayon. Di gaya ng iglesia na kinagisnan ko. Lumabas yung mga bali-balita. Inisip ko noon, mga naninira lang sa iglesia. Sanay na kami dyan. Ang iglesia naman talaga inuusig mula pa noon. Katunayan na itong tunay. Kaya sinasabi sa amin ng mga ministro na presyo naninira lang daw, pamilya ng KRD, mga anak niya talaga nag-aagawan daw sa kapangyarihan. Kaya tiniwalag, nakikialam daw si Katin sa pamamahala. Hindi ko na malayan, napapaniwala nila ako kasi hindi naman talaga sanay ang mga kapatid na yung mga ministro nagsisinungaling. Minula tayo ng KRD na ang ministeryo malinis. Ang mga ministro, huwaran at ehemplo. Pero anong nangyari na ngayon sa panahon ng ka-Eduardo, nagsimula na ang mga ministrong malisyoso, ang mga ministrong naghahatid tumapit, ministrong mapabago, kaya nga sinabi nila, ministrong kanin. Nakakalangkot sa totoo lang. Hindi ko na malayo yung sarili ko. Ako pala naniniwala na sa chismis. Kaya nung lumabas yung mga galit na galit din ako. Buong pamilya ko, galit na galit kami. Kila ka-Angel, kila ka-Mark, kila ka-Tenny, hindi namin namalayan. Bakit ba nga ba galit na galit tayo? Tapos nung nag-usap-usap kami, tinimpang-timpang ngayon namin. Teka muna, ano ba kinagagalit natin? Kasi sabi ni ganito, sabi ni ka-Eduardo, sabi ng mga ministro, sabi ng taga-pangasiwa. Tapos sabi ko, teka, nasa yung katunayan nila? Sabi lang, na kesyo ganito daw, kesyo ganyan. Teka muna, nandun ba kayo ng pagkakataon nun? O ikinakalat nyo lang yan para makondisyon ang isip namin na magalit din? Para ma-justify ba
yung ginawa ng ka Eduardo na pagtitiwalag sa pamilya niya. Ba't nga ba gano'n ba? Ano nangyari sa amin? Ano nangyari sa mga kapatid? Ano nangyari sa mga ministro? Ano nangyari sa iglesia? Bakit sila naging ganito na? Wala na yung pag-ibig. Wala na yung pagmamalasakitan, wala na yung pagpapakumbabang loob. Puro mabagsik.
Nagtataka siya kung bakit taliwas sa pangako sa ama ang naging ugali sa kanila ng kuya na nagsimula 1 taon mula nang yumao si Ka Eranio. Pinatawag po niya kaming lahat. When my father saw him, sabi niya, huwag mong pababayaan ng mga kapatid mo. And he promised that he will take care of us. Ipinakita ni Lottie ang bakod na may 3 palapag ang taas na itinayo sa pagitan ng kanilang bahay at bahay ng kapatid na Eduardo. Mula noon anya ay unti-unti na silang ginipit at ayaw harapin. Kaya kung namin siya gustong makausap, bakit mo siya nagagalit sa amin? Ano bang dahilan? Wala po siyang binibigay na rason. Tinayuan ng pangalawang bakod na gawa sa yero ang compound na ito na nakadikit sa bintana ng bahay. Pinutulan din sila ng kuryente. Pero sabi ni Lottie, hindi sila aalis. Labag daw sa proseso ang pagtitiwalag sa kanilang mag-anak. Wala pong kumausap sa amin. We did not go through the process of expulsion. Basta sinabi, expel na kami. Isa lang ang mensahe niya sa kanyang kuya na si Ka Eduardo. Sana po kausapin niya mami namin. Matapos ang hearing sa Barangay New Era kaugnay ng kanyang reklamong panggugulo ng INC, nagkagulo, nagkatulukan at nanutok pa ng baril ang isang gwardiya ng INC nang ihatid si Ka Lottie sa kanyang tahanan. Pinigilan ng mga gwardiya makapasok ang ilang escorts at kasambahay ni Ka Lottie, kaya't nagkainitan ang magkabilang panig. Mabagsik. Puro mabagsik ang mga kapatid. All that you command us we will do, and wherever you send us we will go. Behold, all those who are incensed against you Shall be ashamed and disgraced. they shall be as nothing. And those who strive with you, and those who strive with you, and those who strive with you, shall perish. Pero alam niyo, mangilan-ngilan lang kayong ministro na talagang naitaguyod yung malinis na budhi, malinis na pamumuhay. Yun naman ang mahalaga dun eh. Pero yung magpapaka-ipokrito ka, gaya ni Ka Arnel, tumanan. Yung ni Ka Binibrido. Yang si Ka... lalo na si Michael Sandoval. Gusto, kilala yan. Michael Sandoval, yung mga tropang yan, yung mga ministro. Marami mga kanukuhan yan. Tapos ngayon, magpapaka-ipokrito sila. At kung magsalita sila, kala mo kung sino sila.
na wala silang nagawang kasalanan. Pinatawad lang sila. Sabi doon sa kanyang anak, "Anak, magpakabait ka. Uuwi ka sa tamang oras. Kaya kita pinapayuhan para mapabuti ka." Nakakalangkot sa totoo lang. Doon ko na-realize talaga palang pinagluloko kami nitong mga ministro na to. Wala naman silang magawa kasi nga inutusan nila sila ng sanggunian, ang tagapangasiwa. Pagka hindi nila ginawa, o di ano mangyari sana? Tapon. Kung hindi tapon, wala ng karapatan, tiwalag. Kaya takot siya mga yan Bagang bundok. Bahagang buntot. Yung katapang yan dati, wala na. Bahagang buntot ng mga yan. Bakit? Mawawala ng tulong Kaya, wala. Takot ang mga ministro kung anong isubo sa kanila. O yan nasabihin mo sa mga kapatid. Sabihin mo, may babae si Matt. Sabihin mo, si Kate ni ganito, si ganyan. Eh di sunod sila. Eh yung mga kapatid, mga pobreng kapatid, nasanay na ang mga ministro, malinis ang layunin, malinis ang budhi, tapat, hindi nagsisinungaling, eh naniniwala. Hanggang sa hindi na malayo ng mga kapatid, ayun na, natamnan na ng masamang espiritu. Yung puso nila, naging mapaghimagsik. So I asked Dolly how it happened, and she just shrugged it off and made a lot of excuses. Then I realized she just used our whole make-believe plot to make money for herself, her own personal interest. I felt so sorry for Kamonita and other brethren who got conned by Dolly. She was so persistent and asked me to show a picture of me together with Kamark to prove that we were really in a relationship. I have none because it isn't true. I am 24 years old and our alleged child is supposed to be 8 years old by now. It means I had her when I was 16. I have no proof of our relationship because it simply did not exist. But because we have to protect our masters and keep the whole truth from coming out, I just avoided these questions and other brethren who kept digging for answers, asking us to show concrete evidences of our relationship and the child. I just kept silent about it, and I promised myself that someday all of these secrets hidden in the dark will be exposed to the light and truth will unfold. A lot of brethren got mad at us when they knew the truth, especially at Dolly because she extorted money from them. The brethren doubted our credibility because my statements contradicted Dolly's about the DNA test. And they started to doubt the authenticity of Rina. And now, Dolly and the remaining Mandirigma members are saying that I am pregnant again. I am not pregnant and Rina is not my child from Kamark. You all need to meet the real Rina, the Rinas they used, her true parents and her true identity. I am not sure if Ka Babylin and her cohorts are already aware of what she did, but I am sure that if Central knows about this, Dolly will be in big trouble with Ka Babylin and Ka Rolando. Our mission is just to make the brethren believe of the illicit affair Kamark had with me, which resulted to Rina, his illegitimate child. Should documents be required to back up our story, Ka Rolando and Ka Babylin are very much willing to support us by fabricating such at their expense.
And so the brethren who got conned by Dolly gathered themselves and informally formed a group trying to investigate deeper about her lies. They should have reported her to Central, but why didn't they do it? Maybe a few of them had done so, and now the question is, was there any disciplinary action taken against her? Was she expelled? No. She even got promoted and became a deaconess. Why couldn't Central expel her? What was the reason why they protected Dolly? How was it possible that the brethren inquiring about her scam have now become silent? Why did the inquisitive brethren stop investigating? What made them stop? Did they eventually realize who is the mighty force behind Dolly? Alam mo, sa totoo lang, tapos na sana itong problema na to noon pa. Tapos na sana to kung meron lang tayong malakas at makapangyarihan na tagapamahalang pangkalahatan. Nakakalungkot ang ka-Eduardo hinubog ng KRD sa mahabang panahon para maging tagapamahalang pangkalahatan. Subalit hindi nahubog yung puso niya. Kaya yung espiritu, hindi niya taglay yung espiritu ng KRD. Wala, hindi niya taglay. Sapagkat kung ang KRD nabubuhay ngayon, nangyari yung ganito, yung walang kakwenta-kwentang lumaban sa pamamahala buong giting nilang hinarap ngayon, wala. Severed all ties with the darkness, the rest of the world has turned so heartless. But I stand my ground regardless, all my battles thus far been the hardest. I hold it down while my heart pounds, cause I'm in the middle of the skirmish, but earnest, yes I'm earnest whenever I hear his words in worship service. So I vow with my heart to the Most High that I never let a single day go by, that I won't contend for my faith, never ever will I slow down my pace. I'ma fight to stay in the light, keep sight in the midst of this fight. I preserve my right eye, from my left to my right eye, keep my vision on my mission, it may take more than one try. I'll take that one try, even if it means dying. At least I died in the heat of the battle, and I know in my heart I defeated the shadows I was cast on my past to sin. A place that you never ever find me in, a place that you never ever find me in, a place that you never ever find me in. So in the end of the war for my faith, I'm the one who wins. We are warriors, fight to keep our salvation. In God's true nation, I will fight for my faith. I will fight for my faith. I will fight for my faith. Our warriors fight to keep our salvation. In God's true nation, I will fight for my faith. I will fight for my faith. I will fight for my faith.
Kaya nagka-leche-leche iglesia ngayon. Mga kapatid, punong-puno ng bukod, punong-puno ng galit. Handang pumatay. Ako naniniwala ako na kung ang tagapamahalang pangkalahatan natin ngayon maginoo, magiting, makapangyarihan, siguro tapos na lahat ng to. Bakit? Gaano ba naman sa isang leader na siya mismo ang umarap dun sa sinasabi niyang kaaway niya? Yung sinasabi niyang puro paninira sa kanya. Siguro pinuntahan niya, no? Sabihin niya, liga, mag-usap nga tayo, ano pang problema? Di kita na iglesia pa, grabe pa na itong tagapamahan ng pangkalahatan namin. Kahit na ganito ang ginawa sa kanya, nakuha pa rin niya magpakumbaba. Siya pa rin ang lumapit doon sa sinasabi niyang kumakaaway sa kanya. Di ngayon ang buong iglesia. Makikita nila ay mga klase itong tagapamahalan. Kaso hindi karoon tayo tagapamahalan ng pangkalahatan na ututok. Nagkaroon tayo tagapamahalan ng pangkalahatan na mahina ang loob, hindi kayang harapin ang problema. Kaya sa halip na harapin ang problema, tinatakasan niya. At ang maririnig natin ngayon sa mga pagsamba, sa playback, sa webex, sa mga ministro, puro pagkukutya din sa mga tiniwalag nila. Puro pagkukutya sa pamilya ng kaya. Bakit? Hanggang ganun lang kaya nila Yan lang kayang harapin. Talaga tatagal pa ito. At lalabas ito. Sarap sana kung yung tagapamahalang pangkalahatan natin may humility, may benevolence, merong dynamic leadership. Siya mismo siguro, personal niyang i-resolve ito. Gaano ba naman yung puntahan niya yung kapatid niya, kapitbahay lang niya? Gaano ba naman kausapin niya yung nanay niya? Kaso hindi, mataas ang pride. Yan ang problema ng kahit wado, mataas ang pride. At pinaligiran niya yung sarili niya ng mga ministro na handang kutukutin siya. Sinasabi lang sa kanya ay kung ano yung gusto niya marinig. Pampalakas ba ng ego? Okay pala yung ginagawa ko. Wala palang nagagalit sa akin. Wala palang nadidismaya sa nangyari sa iglesia. Napapaniwala niya ang sarili niya sa mga kasinungalingan ng mga taong nakapaligid sa kanya. Appointed by God in these last days is the church administrator. The INC's current leader is Eduardo V. Manalo, or EVM, grandson of the founder who claimed to be the last messenger of God. Manalo is revered by his supporters. This church-produced video repeats that phrase over 30 times in 3.5 minutes. A Philippine watcher, this associate professor at UBC's Institute of Social Justice, says the INC has encouraged a deep veneration of its leader. Observers of the church might say that it has some cult-like characteristics. Talagang may bayad tong si Eduardo. Makaharap siya sa media. Makaharap siya mismo pupunta dun sa hearing. Siya mismo pupunta sa kulungan at haharapin niya yung sarili niyang kapatid. Yun kung may bayad siya. Pupunta siya dun, kakausapin niya kay Angel. Sabi niya, Angel, mag-usap tayo. Walang makikialam. Kami lang dalawa mag-uusap. Tingnan natin kung hindi maresolba lahat ng to.
I cannot comprehend how the church administration allowed the likes of Dolly to hold a respected church office such as deaconess. Despite her many faults and low morality, she did not only get reinstated at a very short period, but she also took a very noble office. What a luck! Ka Eduardo could not even afford to send to school his own blood nieces and nephews, and here is Dolly, who did nothing all day but attack Ka Erdi's family on the net, yet receives Ka EVM's attention and immeasurable grace. Another make-believe story that the Mandirigma weave about was Mark's arrival in the Philippines on June 12, 2016. One of them pretended to be Mark's cousin, who was a doctor, and created a Facebook account named Zenny Mesa. The bogus account, together with Dolly, fabricated chat conversations about Mark's departure from the US and arrival in the Philippines, backed by fake flight tickets for June 12, 2016. Dolly posted the convo and a part of his ticket on Facebook, and the brethren fell for it that they waited for the day of Mark's arrival. But June 12 came and no Mark ever arrived. Nung una kong napanood yung nilabas sa social media tungkol kay Maria, nung una ayoko maniwala eh. Sabi ko, hindi, totoo yung relasyon ninyo. Pero habang pinapanood ko, doon ako nahimasmasan. Bigla ko naisip, teka muna, umano. Nasa ba sinasabi ng mga ministro na ebidensya ka mo? Yung pala, namulat na lang ako, ang pinaggagawa pala ng mga ministro na sanggunian ng pamamahala mula pa noon ay magtanim sa isipan ng mga kapatid tungkol doon sa kwentong nilikha nila para papaniwalain na masama, hindi masama, demonyo ang mga kapatid ng Ka Eduardo at ang nanay niya. Palibasa nga naman tuwing pagsamba, tuwing makakausap ang mga ministro, yan ang sasabihin sa'yo, mapapaniwala ka nga naman. Kaya tuloy, paniwala kami na ganyan nga ang Kama, na ganyan nga ang Ka-Angel, ganyan nga ang Ka-Tenny. Tama ang ginawa ng Ka Eduardo na itiwalat niya yung mga yan. Pero yung doktrina, teka muna, kinausap ka ng Ka Eduardo, sarili niyang pamilya. Matagal na po. Kung alam nyo lang, napakatagal na po. Napakatagal na. Napatutunayan lang po, sila ang tumatanggi dahil may iba pong nais. Mayroon pong ibang agenda. Pilit po ng Eduardo, mandaran po kayong sumunod kung hinarap po kayo. Yun na po. Pinili po. Ginawa ba lang i-resolve yan? O ang naririnig lang natin ngayon puro kwento? Kwento nga lang. Kaya pala kwento kasi ma-pride ang Ka Eduardo. Ayaw niya ma-question siya, ayaw niya na lumabas na mali siya. Kaya lahat gagawin niya, di baling makulong, di baling mamatay. Basta siya, tagapamahala siya, dapat sambahin siya. Yan ang pamamahala natin. Sana huwag may panahon, magbago pa siya. Yun kung magbabago pa siya. Pero kung talagang puno na ng inggit at pukot, galit yung kanyang puso, di bali ng matiwalag lahat ng mga kapatid. Di bali ng mawasak ang iglesia. Basta siya, maririnig niya, puro magaganda.
tungkol sa kanya. Kinakailangan one with DBM ka. Nakalimutan na nga yung Diyos eh. Nakalimutan na nga si Kristo. Basta one with DBM. Ang itinanim ng mga ministro ng sanggunian ng pamamahala, takot. Dati, tiwalag lang eh. Eh nung ay hindi na matakot yung mga kapatid sa tiwalag. At dinagdagan na, ano pa? Pag-uusig. Sasampahan ka ng kaso. Ipakukulong ka. Iwasisertin po namin yung waran. Ano po yung kaayusan niyo? Dito sa media, hindi dahil sa amin, hindi dahil sa kanya. Ipapapatay ka. Sabihin sa mga kamag-anak at kaibigan mo, huwag kang kausapin. Masana ako kayong magpagamit. Pero sabihin niyo yung tutukoy. Nananawagan po ako sa INC sa sampungan. Nakikiusap ako. Palayaan niyo po magulang kapatid ko. Hayaan niyo po sila magsalita ng katotohanan. Huwag ko po sanang pagpilitin po sila kayo kasi bungalingan na alam namin hindi totoo. Pipinsalain ang hanap buhay mo. Sisiraan ka sa social media. Kaya, takot. Takot ang mga kapatid. Yung mga ministro patakot eh. Kagigiting ng mga ministro, walang inaatrasan yan eh. Pero ano nangyari? Ayun, tuwag lahat. My heart breaks. It is simply unacceptable. I can't read those circulars because I was thinking if I will read this, that would just leave an emotional scar on me for the rest of my life. The reason why I chose not to go, the reason why I chose to remain here, is not because of the accusation against me, but because of what the leaders want me to do which I refuse to do. What are they? Number one, they want me to use my Facebook account and post on my Facebook pages and other social media outlets messages, memes, articles that do nothing but demean the lives of people. Many of those articles are false. Many of those articles target the family of our late brother Eranio Gimanalo. Brothers and sisters, they have endured enough already. They have suffered enough already. Why not just leave them alone in their silence? May nangyaring bayaran para siya ay madala ng iglesia sa halalan. Naawa ko sa mga ministro na nindigan. Talagang gagastusan niya ng pamamahala para sirain sila, para pinsalain sila, gipitin sila. Pero hinahangaan ko naman sila. Kasi sila talaga yung nanindigan. Kaya ang ginagawa nila ngayon, pinapalitan nila yung mga ministro. Sa tingin nila, baka manindigan. Magsabi ng totoo, papalitan nila yung mga bata. Yung kaya nilang laruin, yung kaya nilang, yung hawak nila. Di ba? Hawak nila. Kalibasa, mga bata nila. Pagka sinabi nilang, pagtitiwalag mo yung ganyang pamilya, sunod yun. Itiwalag ang isang pamilya kahit wala namang ginagawang mali. Niloloko nila yung mga kapatid. Mga ministro na dapat magtaguhid ng katotohanan. Niloloko nila ang mga kapatid dahil sa takot nila na mawala ng tulong, mawala ng pabahay, mawala ng sasakyan at gipitin ng pamamahala. At dahil sa takot na yun, sabi ng Biblia, pastol na upahan dahil sa may bayad, kaya sila gumagawa. Pero yung konsensya na ang dapat nilang gawin bilang ministro ay yung tama at ang dapat nilang sabihin ay yung katotohanan. Wala na sa kanila, hindi na marunong. Ganyan ang mga ministro ngayon. Bakit? Kasi ganyan na yung pamamahala. Ganyan na yung tagapamahalang pangkalahatan. By the way, nakita ko nga pala sa inyo, bago pumunta doon, ay binuunan natin yan eh. Nung nandun na ako, biglang may dumating sa aking message na itatag ang mandirigma sa Australia, galing sa taas.
Una, tuwang-tuwa ako dahil sa naging talagang opisyal na. At ikalawa, nagsabihin, meron na siyang skeletal force. Meron na sa pamumulan ng kapatid na siya. The Mandirigma group, only those who are aware of the demolition plan, invented lies after lies since 2015 and until today, they have not proven anything. Have you noticed that when I backed out and escaped from their group, the Mandirigma suddenly got disbanded? The important role which I was supposed to play out was the core of their attacks against Kamark. So when I went unexpectedly, they didn't know how to pick up the pieces. The Mandirigma warriors came to a halt. All their attacks were abruptly stopped. What happened? It's because their lies and propaganda had no substance if the important role was left vacant. Until now, I am waiting for their next big plot to unravel because I know, as of this episode, they are already breaking their heads how they are going to mitigate the problems that my sudden escape has caused them. Ako po si Mari Del Metano, kasalukuyang kaanib pa sa Iglesia ni Cristo, at ako po ang ginamit ka Baby Din Ventura Manalo at ni Carolando Esquera upang magpanggap na kirida ng kapatid na Mark Manalo sa layunin na sila ay siraan at gamitin ang mga kasinungalingang ito para sila ay itiwalag at gipitin ng kasalukuyang pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Subalit, dahil sa hindi na nga po makayanan ng aking konsensya ang magpanggap na ako nga daw at si Kamark ay mayroong relasyon at nagkaroon pa ng illegitimate child, sa kabila ng kanilang paghihikayat sa akin na kinalaunan ay naging pananakot, nagpasya na po ako na ilabas ang buong katotohanan. Nais kong iparating sa lahat na ano man ang mangyari sa akin at sa aking mga mahal sa buhay, tanging ang pamamahala lamang ng Ka Eduardo, ang kanyang asawa at ang mga ministro ng sanggunian at mga panatikong miyembro ng Iglesia ni Cristo ang may motibo na ako ay saktan o pinsalain. Ako ay lubos na sumasampalataya na hindi ako pababayaan ng ating Ama at ang ginawa kong paninindigang ito sa panig ng katotohanan ay magmumulat din sa pangunawa at kamalayan ng marami pang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na sa kasalukuyan ay nadidimlan pa at napapasunod sa mali dahil sa sila ay napapaniwala sa lahat ng propaganda, kasinungalingan at mga malisyosong paratang na ipinakakalat ng kasalukuyang administrasyon. Tulungan nawa po tayo ng Panginoong Diyos. Maraming salamat po. I am Mari Del Metano and I am a Mandirigma no more.
7 miles southeast, like work to southeast quadrant at below 1.5. Star Trek 401, 285 mile at 1.8. Clear GTC. Clear. Departure. Roger. Q100's 7 miles southeast, like work to southeast quadrant at below 1.5. Star Trek 401, 285 mile at 1.8. Clear GTC. Takot pa po kayo sa Diyos, kung may natitira pa po kayong takot sa Kanya, hanggang kailan po ba kakayanin ng konsensya niyo na makapanloko ng kapatid?